Magandang gabi sa mga tagapakinig. Ako nga pala si Wanda. Tanyag na ang mga kwentong mga aswang, manananggal at kapre, lalo na dito sa baryo Del Rato. Bakit naman hindi? Kung napakaliblib naman ang aming bayan. Sa mga nagdaang taon, ay mapayapa naman ang pamumuhay namin hanggang sa isang araw, nagsimula nang nawawala ang mga alagang hayop. Ang akala ng lahat ay isang ahas o malaking hayop lamang ang kumukuha. Ngunit sa paraan ng pagpatay nito ay hindi lamang ito isang hayop. Masasabi kong halimaw na ang may gawa nito. Lalo na't nagsimula na ring mawala ang mga tao at kalaunay natatagpo ang walang buhay sa bundok o ilog. Bukas ang tiyan, walang utak at ubos ang lamang loob. Tanging balat na lamang at buto ang naiiwan. Wanda, saan ka pupunta? Magagabi na. Tanong ng aking ina. Hirap siyang naupo sa katre at itinukod ang kamay sa gilid. Maglalako lang ako ng kakanin, inay. Bibili na rin ako ng makakain. Sagot ko naman sa kanya. Tumango siya't naubo. Agad din akong nagpaalam na aalis at nagsimulang magbenta. May sakit ang inay, pero wala siyang naiinom na gamot. Sa katunayan nga, hindi ko na kailangang maglako lagi dahil minsan lang siyang sumabay na kumain sa akin. Matanda na kasi, marami nang nararamdaman at karamdaman. Habang naglalakad sa kabahayan, ay napansin ko ang mga taong nagsisipasukan sa kanilang mga bahay. Nandyan si Wanda. Pumasok na kayo sa bahay. Aligagang sambit ni Aling Rosa. Suot-suot ang mahahaba niyang palda at pang-itaas na may matataas na manggas. Huwag kayong titingin sa kanya. Pagpapatuloy niya. Hindi ko alam kung bakit naging ganyan sa amin si Aling Rosa. Parang kailan lang ay lagi siyang lumalagi sa amin para magpagamot kay inay. Dating manggagamot kasi si inay. Lagi ko pang ang hinahangaan ng ganda ni Aling Rosa at buhok niyang kay lambot at haba. Hindi naman kasi kami pinalad na laging may shampoo rito. Marami pa akong narinig na komento mula sa kanila at ilang mga palahaw ng bata. Nang magsimulang umusbong ang usap-usapang may aswang, ay naging mapangmata na ang mga tao. Lahat ng pwedeng pagsuspetsahan ay agad nilang iniiwasan. Isang buwan ang nakalipas. Madaling araw at nasa bundok ako. Nakita ako ng isang mangangahoy na palakad-lakad doon. Dala-dala ko ang mga sako ng palay na dapat sana ay ibibenta ko kinabukasan. Dala na rin ng kwentong may aswang na gumagala ay agad niya itong sinabi at kinagabihan nun, natagpo ang patay na parang kinatay ang mangangahoy sa paanan ng bundok. Hindi ko inalintana ang mga reaksyon nila at nagpatuloy sa paglalakad. Wala akong pakialam sa kanila. Aswang, dapat mamatay ka na. Ani ng apo ni Aling Rosa. Marahas akong nadapa dahil sa lakas ng pagkakatulak sa akin mula sa likuran. Salot ka sa mundo. Masarap ba ang laman loob ng tatay ko, ha? Sambit ng isang babae na sa tansya ko ay kaidaran ko lang. Ramdam ko ang pagdami ng mga tao at ang pagsimula nilang pagbato sa akin. Tama na. Nais ko itong isatinig. Ngunit pinanatili ko na lang itikom ang aking bibig. Pinulot ko ang mga paninda kahit na nagkasugat-sugat na ako sa pamamato nila. Dapat sinusunog ka ng buhay, aswang ka. Bumalik ka na sa impyerno. Aswang, mamamatay tao. Patuloy lang sila sa pagsigaw habang ako naman ay tumakbo na paalis. Inis kong pinahid ang luha sa aking mga mata. Gabi na pero wala man lang akong naibenta kahit isa. Siguro'y gutom na yung si inay. Pagod akong naglakad pa uwi sa amin.
Imbis na magmadali, ay hindi ko na inabala ang sarili. Tahimik na ang paligid. Wala kang maririnig na ingay. Kadalasan kasi, ganitong oras ang patayang nagaganap. Malamig ang hangin. Ang simoy nito ay iba kaysa sa normal na simoy ng hangin. Nagdadala ito ng kilabot. Nasa may bundok ang bahay namin, kaya't maraming kahoy at damo pa ang dadaanan ko. Isang kaluskos ang narinig ko sa di kalayuan. Napahinto ako at tinitigan ang bahay sa harapan. Ilang minutong katahimikan ay nakarinig ako ng isang sigaw. Sigaw na nanghihingi ng tulong. Walang masyadong ilaw sa dinadaanan ko. Tanging ang sinag lamang ng buwan ang nagbibigay liwanag sa paligid. Ang mga damo sa di kalayuan ang gumagalaw. Kasabay ng paghigit ko ng hininga ay ang paglantad ng isang hayop mula sa likod ng mga kahoy. Kung titignan mo ay aakalain mong isa itong baboy. Subalit ang nakakaagaw pansin nito ay may matataas itong buhok. Iba ang nililikha nitong tunog. Hindi ko maipaliwanag. Masyadong nakakatakot. Hindi ako nag-aksaya ng oras at nagtago sa isang malaking bato malapit sa isang kubo. Niyakap ko ang pinaglalagyan ng paninda kanina. Kung bakit ba kasi nagpagabi pa ako. Hindi ko alam kung ilang minuto akong nagtago. Noong pinakikiramdaman ko ang paligid at makumpirmang wala na ang kakaibang tunog, ay agad akong kumaripas ng takbo papunta sa bahay. Mabilis kong binuksan ang pintuan at kinandado ito agad. Habol ko ang aking hininga habang inilalapag ang basket. Kung sa iba'y kwentong katatakutan lamang ang mga aswang, sa amin ay hindi. Halos araw-araw kaming namumuhay at nakikihalubilo sa kauri nila. At dahil sa malayo ang bahay namin kumpara sa iba, hindi maiiwasang mapagkamalan akong hindi tao. Wala rin kasi akong ginawa upang ipagtanggol ang sarili. May sakit si inay sa pag-iisip. Kaya naman ay mas mainam na katakutan nila kami at layuan kaysa makibagay nga pero pinagdidiskitahan naman. Pinahid ko ang pawis sa noon na malalamig. Inikot ko ang mga mata at hinanap si inay. Paniguradong natutulog na yon sa kwarto niya. Agad kong hinanda ang mga kakailanganin bago umakyat sa kwarto at matutulog na rin. Sa aking paghimbing na pagtulog, ay daladala ko pa rin ng takot sa aking dibdib. Kinabukasan, naabutan ko si inay na nakabaluktot sa isang sulok. Ang bintana ay nakasarado pa. Lumapit ako sa kanya at tinapik siya sa balikat. Sumalubong sa akin ng mukha niyang may ngiti sa labi. Agad namang gumaan ang pakiramdam ko sa nakita. Kahit papaano'y napapakalma ako ni inay. Nagpaalam na ako tumayo para magsipak ng kahoy. Nang makarating sa bayan, ay agad kong narinig ang mga usap-usapan ng iilan. Abay, alam niyo ba kagabi, inaswang sina Esmeralda. Naku, sayang at malapit na ang kabuwanan niya. Hindi ko maiwasang hindi makinig sa mga sinasabi nila. Ang dibdib ko'y patuloy sa pagkabog ng mabilis. Ang bahay kasi ng pinag-uusapan nila ay malapit lang sa dinaanan ko kagabi. Ang sabi ni Mang Rosang ay matagal nang ninanamnam ng aswang ang bata sa loob ng sinapupunan niya. Aswang nga naman, salot sa lipunan. Ramdam ko ang iilang matatalim na titig ng mga tao, kaya iniyuko ko ang ulo at binilisan ng paglalakad papunta sa kakahuyan sa tabi ng sapa. Mas magaganda kasi ang mga kahoy dito kumpara sa bundok. Wanda, agad akong napalingon sa boses sa aking likuran. Tumambad sa akin ang nakangising si Berto. Kaagad niya akong niyapos sa isang mahigpit na yakap na sinuklian ko rin naman. Sa tuwing nangangahoy ako, ay doon lang kami nagkakaroon ng oras sa bawat isa. Taga-ibang baryo si Berto.
At kahit hindi ko pa man tanungin, ay paniguradong alam na niya ang usap-usapan tungkol sa akin. Nung unay hinayaan ko lamang siya, pero hindi ko inakala na magtatagal ang relasyon namin ng 4 na taon. Umupo ka na dyan. Ako na ang mangangahoy. Anya. Tumango ako't lumapit sa malaking bato at naupo. Wanda, kung tumira na lang kaya kayo sa bahay ko? Paanyaya niya. Hindi ko alam kung pang ilang beses na niya itong tinanong sa akin. Gusto ko mang makasama si Berto, ay hindi ko maiwan-iwan si inay. Hindi ko alam kung papayag si inay, Berto. Pwede mo naman siyang isama, Wanda. Malaki ang bahay ko para sa ating 3. Pangungumbinsi niya. Hindi ko naman ipagkakailang may kaya itong si Berto. May-ari siya ng iilang maliliit na karinderya. At kaya siguro ako tinatawag na aswang ay dahil nakapagdududa kasi kung bakit nagkagusto siya sa akin. Hindi ko na lamang siya sinagot at nanatiling nakatanaw sa likod niya habang nagsisibak. Nang matapos siya ay sumilong kami sa maliit na kubo na hindi malayo sa sapa. Nagsisimula na rin kasing umulan nun. Kagaya kahapon, ay gabi na nang makauwi ako. Masyado kaming nawili sa isa't isa. Iniba ko ang daan patungo sa amin, ngunit agad ko rin pinagsisihan. Ramdam ko ang pagtayo ng balahibo sa batok. Dinig ko na naman ang tunog ng baboy sa paligid. Lakad-takbo ang ginawa ko para lang mabilis ang pagdating ko sa bahay. Subalit mas bumilis din ang paghabol ng nilalang sa akin. Matapang akong lumingon sa likuran at huminto. Kilala kita. Ako pa ang gugustuhin mong biktimahin. Sigaw ko sa kawalan. Nandoon pa rin ang kakaibang tunog ng hayop at pagpatak ng tubig na sa tansya ko ay laway niya. Huwag mo akong subukan. Muli kong pagbabanta. Tumalikod ako't nagmamadaling naglakad nang matanaw na ang bahay. Nang makapasok ay agad kong sinarado ang pintuan at umakyat sa kwarto. Nagtalokbong ako ng kumot. Hindi ko alam na mabisa pala ang linyahang yon. Lumipas ang 3 linggo na hindi ako nakapagtinda. Laging masama ang pakiramdam ko at halos araw-araw na rin bumibisita si Berto sa bahay at umuuwi kapag malapit ng gumabi. Wanda, bukas magdadala ako ng doktor para suriin ka. Ani Berto, na puno ng pag-aalala ang muka. Dahan-dahan akong tumango bago nagpaalam sa kanya. Tumayo ako mula sa pagkakaupo at pumunta sa kusina ng bahay. Nadatnan ko doon si inay na tahimik na nakatitig sa baso niya. Inay, mauuna na po akong kakain. Ani ko. Iniangat niya ang tingin at ngumiti. Simula nang kumain ako hanggang sa matapos ay nakatitig lang sa akin si inay. Hindi na bago sa akin yon dahil alam ko ang kondisyon niya. Wanda, pagtatawag niya. Lumingon ako't nakita ang mukha niya. Mag-iingat ka. Agad akong naguluhan sa narinig ko. Nay? Para maging maayos na ang pakiramdam mo. Pagtutuloy niya. Wala sa sariling tumango ako't pumasok sa kwarto. Ilang oras na akong nakahiga, subalit hindi pa rin ako dinadalaw ng antok. Paano ako makakatulog kung ramdam ko ang pagkilos ng isang nilalang sa silong ng hinihigaan ko? Halos gabi-gabi kong ito ay dumalaw. Ang malalim nitong paghinga, tunog na parang kahit anong oras ay lalapain ka. Di nagtagal, ay nagsimula na rin ang pagsikip ng dibdib ko at hindi ako makahinga. Bumangon ako't mahinang sinusuntok ang dibdib. Ang pawis ko'y patuloy na lumalabas. Hindi ko alam kung ano yun at kung bakit. Kagaya ng mga nakaraang gabi, ay nawalan ako ng ulirat at pagkagising ay umaga na. Ramdam ko ang pamumutla ng labi habang nakatitig sa kawalan.
May kapeng nakatimpla sa aking harapan, pero wala akong lakas na bitbitin ng baso. Nakarinig ako ng mahihinang katok sa pintuan. Agad na tumalima si Berto at binuksan yun. Tumambad sa amin ng isang ginang na may bitbit na bag. "Doktora," pagbati ni Berto sa kanya. Gusto ko sanang tumayo pero agad lang bumigay ang tuhod ko. Lumapit silang dalawa sa akin. Namataan ko si inay na sumilip mula sa labas ng bahay. Paniguradong nagpapakain ng manok sa silong. Hindi rin nagtagal ay sinimulan na niya akong tanungin ng kung ano-ano. Hanggang sa may iniabot siya sa akin. Nang makita ko yun, ay agad nanlamig ang buo kong katawan. Kahit na high school lang ang tinapos ko, ay hindi naman ako mangmang para hindi malaman yon. "Hindi ako buntis, doktora," pagdidiin ko. "Wala namang mawawala kung susubukan mo, di ba?" Anya. Meron. Lumipat ang tingin ko sa pregnancy test patungo kay Berto. Halata sa mukha niyang gusto niya ring malaman. Kinuha ko ang PT at tumayo. Bubuksan ko na sana ang pintuan ng CR nang biglang may humablot sa aking kamay. "Saan ka pupunta, Wanda?" Nakita ko si inay sa may gilid. "Iihi lang ako, inay." Ngumiti ako para pakalmahin siya. "Hindi mo ako iiwan, di ba?" tanong niya. Muli ay ngumiti lamang ako sa kanya bago pumasok sa loob. Hindi ko alam kung ilang minuto o oras akong nakatitig sa 3 pregnancy test sa harapan. Puro yun may 2 guhit. Kanina pa nakaalis ang doktor. "Berto," pagtawag ko. Agad namang tumalima si Berto at hinawakan ang kamay ko. "Hindi kita pipiliting sumama sa akin. Umalis tayo, Berto." Pagmamakaawang bulong ko. Nagsimula nang pumatak ang luha ko habang nakatitig sa kanya. Kita sa mukha niya ang pagtataka pero hindi siya nagtanong pa. Agad akong umakyat sa kwarto at nag-impake ng iilang gamit. Matagal na akong may duda na ang aswang na tinutukoy nila ay si inay. Sa umaga ay lagi kong napupuna ang malansang amoy mula sa kanya. Amoy usok at di ko pa mapaliwanag na bagay. Sa gabi naman ay lagi kong naririnig ang pagbukas-sara ng pintuan niya sa tuwing pumapatak ang gabi. Ayos lang sa akin yun noon. Pero sa sitwasyong magkakaanak na ako, ay hindi ko kayang manatili kasama ang isang aswang kahit na si inay pa yun. Nang magdapit hapon, ay agad kaming lumabas ni Berto sa bahay. Wala si inay. Hindi ko alam kung nasaan siya. May kalayuan ang bahay namin mula sa bayan. Kaya naman ay inabutan kami ng dilim sa daan. Kagaya ng dati, ay nagsimula na naman ang mga tunog sa paligid. Ang masangsang na amoy ng hayop na yon. Ang figura nitong 2 beses ang laki sa normal na baboy. "Berto," natatakot kong pagtawag. Humigpit ang yakap niya sa akin. Kinuha niya ang itak niyang binudburan ng asin at bawang kanina. Agad niya akong tinagos sa likuran nang makita sa di kalayuan ang malaking baboy na may mahabang buhok habang nanlilisik ang mapupula nitong mata. Kumuha ng posporo si Berto at malaking piraso ng goma at sinunog. Agad na naglikha ng isang nakakakilabot na tunog ang aswang. Napaatras ako sa narinig at dumamba sa isang matigas ngunit malambot na bagay sa likuran. Halos hindi na magkandamayaw sa pagkabog ang puso ko. Tiningala ko ito't nakita ang mukha ni inay. Agad akong napaatras at napasalampak sa sahig. Nanginginig at kita sa mukha ko ang takot. Nagpakawala siya ng buntong hininga at maliit na ngiti. "Alagaan mo ang apo ko," sambit niya.
bago tumakbo papunta sa direksyon ng aswang. Nakita ko pa ang buntot pagi na bitbit niya. Bago pa man ako makapagsalita, ay nawala na sa harapan ko si inay at ang nilalang. Dahil na rin siguro sa pagod, ay unti-unting nawala ang ulirat ko. Pero bago yun, ay narinig ko pa ang pag-alulong ng nilalang na tila ba nasasaktan. 2 araw akong nakahilata sa kama. Yun ang sabi ni Berto. Ang sabi rin niya, nasa bahay namin si inay. Kasalukuyan akong nananatili sa bahay ng nobyo ko. Isa, saan ka pupunta? Pagtatanong ko sa kapitbahay namin nang makitang nakasuot ito ng panglamay na damit. Hindi mo ba alam, Ate Wanda? Patay na si Aling Rosa. Sambit niya. Si Aling Rosa? Takang tanong ko. Oo. Ang sabi ay dahil natapilok at nahulog sa sapa. Pero ang nakapagtataka ay puno ng sugat ang katawan niya na tila ba nilatigo ng kung sino. Agad na nanayo ang balahibo ko sa narinig. Siya pala ang tunay na aswang. Ang kwentong ito ay tungkol sa nangyari noong may isang bagong saltang lalaki ang pansamantalang tumira sa aming baryo. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Lucio. Ilang taon na rin kaming naninirahan ng aking asawang si Divina sa baryong yun. Ngunit hindi pa kami nakararanas ng mga kakatuwang bagay. Nang mga panahong yun, kakaunti pa lamang ang mga kabahayang nakatirik sa baryo namin. Sa katunayan, magkalayo rin ang mga kabahayan at mahirap ang makahingi ng tulong kung sakaling may mga nangyayaring hindi inaasahan. Subalit kahit na ganon, hindi namin maiwan ang lugar na yun, lalo na at tahimik naman ang aming pamumuhay. Isang araw, mayroon akong nakasalubong na isang lalaki. Hindi siya pamilyar sa akin, kaya tinignan ko siya ng maigi. Madadaanan niya ang aming bahay, kaya nag-antabay ako sa kanya. Napalunok na lang ako ng aking laway nang makita kong mabalasik siyang napatingin sa pwesto ko. Nakaramdam ako ng hindi maipaliwanag na takot nang magtama ang aming mga mata. Hindi ko alam pero parang may kakaiba sa lalaking yun. Bakit ganito? Kainit ng aking nararamdaman. Bakit umiinit ang mutsyang nasa bulsa ko? Tanong ko sa aking sarili. Naisip kong baka may kung anong nais na ipahiwatig sa akin ang tangan ko. Hindi ako nag-iwas ng aking tingin sa kanya hanggang siya na mismo ang lumihis ng titig niya sa ibang direksyon. Ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad papalayo sa akin. Sinundan ko naman siya ng tingin hanggang sa mawala ito. Nasa ganong sandali ako nang magulantang ako dahil may mga kamay na kumalabit sa akin. Napabuntong hininga na lang ako nang makitang asawa ko yun. Ayos ka lang ba? Tanong nito sa akin. Oo naman, ayos lang ako. Tugon ko sa kanya. Tila hindi naman naniwala ang aking asawa sa sinabi ko sa kanya. Kaya hindi ko na inilihim pa sa kanya kung ano ang pinag-aalala ko ng mga sandaling yun. May dayuhang lalaki ba rito sa atin? Tanong ko kay Divina. May nakita kasi akong lalaki kanina. Dumaan dito sa atin. Hindi pamilyar sa akin kaya baka baguhan lang dito sa ating baryo. Dagdag ko pa. Napaisip siya hanggang sa may naalala daw siya. Kaya naman sinabi niya sa akin. Balita ko nga sa mga nakausap kong taga rito sa ating baryo. May bagong lipat daw dito. Doon malapit sa bukirin ng kanyang bahay. Wika ni Divina. Napatango ako bilang tugon sa kanya at hindi na nagsalita pa.
Tinanong pa niya ako kung may problema, ngunit hindi ko na sinabi sa kanya kung ano man ang naiisip ko tungkol sa lalaking yon. Lumipas ang mga araw. Hindi ko na ulit nakasalubong o nakitang dumaan sa tapat ng bahay namin ang lalaking yon. Hanggang sa isang beses, may kumatok sa pintuan ng aming tahanan. Saktong nasa kusina ako ng mga sandaling yon, kaya ang aking asawa ang tumungo sa pintuan upang tingnan kung sino ang kumakatok. Walang ano-ano, biglang napasigaw ang aking asawa, kaya dali-dali akong tumakbo upang puntahan siya. Nang makita ko kung sino ang taong kausap niya, ay naramdaman ko ulit ang kakaibang takot nang una ko itong nakita. Paunti-unti rin nag-init ang mutsyang nasa bulsa ko ng mga oras na yon. Anong problema dito? Tanong ko pa sa aking asawa habang pilit na itinatago ang namumuong galit sa aking mukha sa hindi ko naman malamang dahilan. Nagulat kasi ako kaya hindi ko napigilang mapasigaw. Tugon nito sa akin. May kailangan ka ba, pare? Tanong ko sa lalaking kaharap namin. Nakipagtitigan ako sa kanya at kitang-kita ko ulit ang kakaiba nitong mga mata na may mga mata ng pusa o kaya ahas. Inilis nito ang kanyang tingin sa akin at nagsalita. Gusto ko lang sanang humingi ng maiinom. Naubusan kasi ako ng tubig sa bahay. Siya nga pala, ako si Lucio. Mahabang wika nito. Nagpakilala rin kami sa kanya at binigyan siya ng tubig na hinihingi niya. Nang makainom na ang lalaki, agad siyang nagpasalamat at nagpaalam sa amin. Ilang sandali pa lang noon nang makaalis ang lalaki, naisip kong tanungin yon kung saan siya nakatira. Nagmadali ako sa paglabas para habulin siya, ngunit wala na ito nang nakalabas ako. Ang bilis niyang nawala, sabi ko sa aking sarili at pumasok na lang ulit sa aming bahay. Pinagsabihan ko ang aking asawa na wag na rin naming gamitin ang basong ginamit ni Lucio. Nang magtanong ito kung bakit, sinabi ko sa kanya na para malayo kami sa kapahamakan. Mabuti naman at sinunod ako ng aking asawa at hindi na siya nag-usisa pa. Nang mga sumunod na araw, hindi na bumalik sa bahay namin si Lucio at hindi pa rin nawawala ang init na nararamdaman ko sa tuwing nakikita ko siya. Sa kabilang dako, nagalak ako dahil sa magandang balita na aming nalaman. Nagdadalang tao si Divina at magkakaroon na kami ng anak. Dahil sa pagbubuntis ni Divina, naging todo ingat kaming dalawa. Hindi ko siya masyadong pinapalabas sa aming bahay para siguradong ligtas siya. Isang gabi, naiwan kong mag-isa sa bahay ang aking asawa. Sakto kasi nung wala akong masakyan galing sa trabaho, kaya nagpasya akong lakarin na lang pauwi. Mag-aalas 7 na nang nasa daan pa rin ako. Lakad takbo ang ginawa ko. Walang ano-ano. Nanindig ang aking balahibo sa batok nang may marinig akong tila ungol. Malakas yun na animoy nagmumula sa malayo. Subalit habang tumatagal, nagiging mahina yun na parang papalapit. Binilisan ko ang aking paglalakad dahil sa kabang lumulukob sa aking sistema. Hindi ko na napigilan na mapatakbo lalo. Noong mapansin kong parang katabi ko na yung tunog na yon. Nasa ganoong sitwasyon ako nang biglang uminit ang aking pakiramdam. Parang masusunog ako kaya medyo bumagal ang aking paglalakad. Halos manginig na ang aking tuhod dahil doon, hanggang sa hindi ko na mapigilan ang mawalan ng malay. Nagising na lang akong nakahiga sa higaan naming mag-asawa. Kinamusta ako ni Divina at tinanong kung maayos na ba ang aking pakiramdam. Napatango ako bilang tugon sa kanya. May problema ba?
Nag-aalalang tanong nito sa akin. Alam ng aking asawa na may tangan akong mutya na naman ako mula sa aking ama, kaya ikinuwento ko sa kanya ang nangyari sa akin. Subalit ako pa ang mas nagulat dahil meron din siyang isinalaysay sa akin. Kaninang umaga, nakasalubong ko ang isang taga rito sa atin. Binalaan niya akong mag-iingat dahil may aswang daw dito sa ating baryo. Muntikan na kasing mabiktima ang asawa niya at sa loob pa mismo ng bahay nila. Kwento sa akin ng aking asawa. Pinasok daw sila ng aswang pero wala naman silang nakikita. Ayon pa sa kanya, malakas na hangin lang daw ang naramdaman niyang dumaan sa tabi niya. Nabahala naman ako dahil doon, kaya sinabihan ko siyang huwag nang hayaang nakabukas ang pintuan ng aming bahay kapag lampas ng 6:00 ng gabi. Tumango naman ito sa akin bilang tugon. Lumipas ang mga araw, may iilang taga-baryo pa namin ang nagkwentong muntikan na silang mabiktima ng aswang. Malakas ang kutob nilang berbalang yun dahil hindi nila ito nakikita. Nakapansin na lamang sila ng malakas na hanging dumadaan sa kanila. Ang mga muntikan namang mabiktima ay nakaramdam daw na tila tinutusok at may kung anong pwersang gustong warakin ang kanilang tiyan. Mabuti na nga lang at nararamdaman nila yon at nakahingi sila ng tulong sa kanilang mga kasamang nasa bahay bago pa magtagumpay ang nilalang sa nais niya. Kailangan nating mag-ingat. Baka kung may mangyaring masama sa inyo ng anak ko, sabi ko sa aking asawa. Batid kong takot na rin ang aking asawa. Kaya nangako akong hinding-hindi ko sila pababayaan. Labis ang aming pag-iingat sa takot na baka kami na rin ang susunod na makaranas ng bagay na yon. Subalit kahit anong ingat man ang gawin namin, may pagkakataon pa rin hindi maiiwasan ang mga pangyayaring hindi na namin kontrolado. Isang hapon, nagpaalam ako sa aking asawa na matutulog na muna ako at gisingin na lang niya ako bago mag-6:00. Tumango naman ito sa akin kaya naging kampante ako. Napasarap ang aking pagtulog at nakalimutan ng aking asawa na gisingin ako. Dali-dali akong napabangon nang pagmulat ko ng aking mga mata. Saktong natuon ang aking tingin sa labas ng bintana at nakitang madilim na ang paligid. Tinungo ko ang pintuan ng aming bahay at bigla akong kinabahan nang maabutang nakabukas pa ito. Mabilis kong isinarado yon, pati na rin ang bintana namin na nakatiwangwang pa rin. Hinanap ko ang aking asawa at natagpuan ko siyang mahimbing na natutulog din. Nilapitan ko si Divina at tiningnan ng mabuti. Napagpasyahan ko na lang ding maghanda ng makakain namin ng gabing yon, kaya tumungo ako sa kusina namin. Makalipas ang ilang minutong naroroon ako, naulinigan kong tila napapaungol ang aking asawa. Parang nasasaktan siya, kaya naman kaagad ko siyang pinuntahan. Naabutan ko nga siyang napapaliyad habang napapakunot ang noo. Nilapitan ko siya at niyugyog upang gisingin, ngunit hindi siya nagigising. Walang ano-ano. Napansin kong may dumaan sa aking likuran. Muli kong naramdaman ang labis na pag-init ng mutsyang nasa bulsa ko. Ngunit pinipilit kong kontrolin ito na pinagtagumpayan ko naman. Nang mapalingon ako, wala akong nakitang kahit na ano. Sa pagkakataong yun, may dumaang hangin ulit sa aking tagiliran, kaya napamura na ako. Kung sino ka mang hayop ka, hindi ka magtatagumpay sa gusto mong mangyari, sabi ko pa. Naging salitan ng aking tingin kay Divina at sa aking paligid. Biglang napasigaw ang aking asawa, kaya napalingon ako. Nakaangat na ang damit nito at kitang-kita kong dahan-dahang nagkakaroon ng sugat ang kanyang tiyan na parang may kung anong gustong humiwa doon.
Hindi na ako nakapagtimpi pa sa aking nararamdamang takot at galit. Kaya muli akong napamura habang niyuyugyug ang aking asawa. "Divina, gumising ka!" Makalipas ang ilang sandali, nagising ang aking asawa. Napakunot noo siya at napahawak sa kanyang tiyan na noon ay may mahabang sugat na patayo. Nasa ganoong sitwasyon kami ng aking asawa nang may maramdaman kaming malakas na hangin pabalik-balik na dumadaan sa aming harapan. "Hindi man kita nakikita pero nararamdaman kita. Kaya alam kong kakaiba kang nilalang," sabi ko. Bigla namang nanindig ang aking mga balahibo nang makarinig kami ng tila mahinang hagikgik. Nagkatinginan kami ni Divina. Nagulat na lang kami nang biglang bumukas ang pinto ng bahay. Ilang saglit pa, nakarinig kami ng pag-aalingaw-ngaw ng malakas na ungol ng nilalang na hindi namin alam kung ano. "Dito ka lang. Alam ko na kung anong gagawin ko," sabi ko sa aking asawa. Hindi na niya ako napigilan pa. Pinagsabihan ko siyang isarado ng maigi ang pinto at huwag nang lalabas pa ng aming bahay. Tumungo ako sa aming kusina. Kinuha ko ang krus na itinago ko at pinahiran yun ng kaunting katas ng kalamansi. Hindi ko alam kung bakit ko naisip na gawin yun. Ngunit naalala kong isa yun sa pinaka-epektibong pamatay sa aswang. Walang pagdadalawang isip akong lumabas ng aming bahay at naglakad sa madilim na paligid. Ito na lang ang pag-asa ko para malaman kung sino kang hayop ka. Galit na sabi ko sa aking sarili at ginamit ang kakayahan ng mutyang tangan ko. Alam ko ng mga sandaling yun, hindi na ako nakikita ng kahit na sino dahil ginagamit ko ang kakayahang tagabulag ng aking mutya. Sinuyod ko ang paligid hanggang sa makarinig ako ng mahihinang pag-ungol. Sinundan ko yun at dinala ako nito sa isang figura na noon ko lang din nakita. Sinubukan kong alisin ang tagabulag na kakayahan ko. Ngunit nagtaka ako dahil nang gawin ko yun, hindi ko na nakita ang nilalang na nasa harapan ko. Muli kong ginamit ang kakayahang yun at nakita kong hindi pa rin umaalis ang nilalang sa aking harapan. Noon ko lang din naisip na marahil ay isang kaluluwa lamang ang nakikita ko ng mga sandaling yon. Hindi kasi ito klaro at animoy tila puting bagay lang na palutang-lutang. Batid kong hindi ako nito nakikita. Kaya nang magsimula itong gumalaw at lumipad palayo, hindi na ako nag-atubiling sundan yon. Malayo-layo na ang daang aming tinahak, ngunit hindi ko alam kung saan ito tutungo. Hindi ako tumigil sa pagsunod sa nilalang na yon hanggang sa dalhin ako nito sa bukiring bahagi ng aming baryo. Hindi kaya patungo ito sa bahay ni Lucio? Tanong ko sa aking sarili kahit hindi pa man ako sigurado. Patuloy kong sinundan ang nilalang na yon hanggang sa nakarating nga kami sa bahay ni Lucio. Walang ano-ano. Bigla na lang nawala ang ganoong nilalang. Kaya sumilip ako sa bahay ng lalaking dayo. Saktong pagkasilip ko, naabutan ko pang tila pumasok sa katawan niya ang puting bagay na aking sinusundan. Ilang sandali pa, bigla na lang bumangon si Lucio. Mas lalong uminit ang mutyang dala ko, ngunit pilit kong kinokontrol ito. Mabuti na lang at nakikisama din ito sa akin. Kaya napagtatagumpayan ko ang pagkontrol dito. Tumayo si Lucio na parang walang nangyari sa kanya. Nakaramdam ako ng galit, kaya nagpakita ako sa lalaki. "Walang yakan lalaki ka. Tama nga ako. Nung una pa lang may kakaiba sa'yo." Wika ako sa kanya. Napangisi lang ito sa akin at walang ano-ano. Biglang nagbago ang kanyang anyo. Nang mga oras na yon, muli akong nakarinig ng pag-ungol, ngunit mahinang-mahina yon. Nawala rin sa aking harapan si Lucio
at hindi ko alam kung saan ito nagtungo. Nagpalingalinga ako sa aking paligid hanggang sa may makita akong nagbabagang mga mata na papalapit sa akin. Napangiti ako at sinugod yun. Ngunit laking gulat ko nang may kung anong malakas na puwersang sumugod sa aking likuran, dahilan para mabuwal ako sa lupa. Dali-dali akong bumangon at nagmasid-masid sa paligid. Sa tuwing may nakikita akong mga matang papalapit sa akin ay sinusugod ko. Ngunit ako ang natatamaan na parabang sa kasalungat na direksyon nito nagmumula at hindi kung saan ko nakikita ang mga nagbabagang mga mata. Napaisip ako at napapikit. Hindi ko na muna pinansin ang mga mahihinang pag-ungol na aking naririnig. Nang maisipan kong magmulat, pumungad sa akin ang mga nagbabagang mata. Sa halip na sugurin ang nasa harapan ko, ay sumugod ako sa aking likuran. Nakarinig na lang ako ng paghiyaw mula doon, kaya napangisi ako at napalingon. Kitang-kita ko noong nahuli ko ang nilalang na nakakalaban ko ng gabing yon. Akala mo ba hindi ko maiisip ang pamamaraan mo sa pag-atake? Hindi ikaw ang makakatalo sa akin. Sabi ko pa sa nilalang na hawak-hawak ko habang nakabaon sa kanya ang krus na nilagyan ko ng kaunting katas ng kalamansi. Dahan-dahang nagbago ang anyo ng nilalang at bumalik ito sa pagiging tao. Napatiimbagang na lang ako sa galit sa kanya ng mga sandaling yon. Hindi nga nagkakamali ang mga mutyang tangan ko kapag may peligro o may kampo ng kasamaan sa paligid ko. Sabi ko sa kanya at hinugot ang krus na nakabaon sa tiyan nito. Napahiyaw siya dahil sa ginawa ko at namilipit sa sakit. Kaya naisipan ko sanang itarak uli sa kanya ang krus. Ngunit nagmakaawa ito. Wag. Aalis na lang ako rito at hindi na babalik pa. Maawa ka. Pagsusumamo nito, pinigilan ko ang aking galit at naisip na marahil ay hindi na rin naman siya tatagal. Kaya hahayaan ko na lang siya dahil nangako naman siyang aalis na sa baryong yun. Siguraduhin mo lang na aalis ka at huwag nang babalik pa. Sabi ko pa sa kanya. Bago ko siya iwanan, tinanong ko kung anong uri siya ng aswang at napailing ako. Berbalang. Isa akong berbalang. Nahihirapang tugon nito. Alam ko kasing tama ako ng kutob sa kanya. Kaya ko rin ginamit ang krus na may kalamansi. Gayong iyon ang pinakamabisang armas para matalo ang mga nilalang na kagaya niya. Simula ng gabing yun, hindi ko na nakita pa si Lucio sa aming lugar. Maging ang bahay nitong nasa bukirin ay sinunog niya. Kaya kampante na rin akong wala na ang aswang na nananalansa sa aming baryo. Dahil wala na ang dayong si Lucio na isa pa lang, berbalang. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig at kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.